Ang lulutuin natin ngayon ay garlic baby potato. Yung ating mga ingredients ay 250 grams ng baby potato, isang buong garlic, 1/4 cup ng butter, olive oil, salt, at ground black pepper. Susunod natin gagawin ay magpapainit lang tayo ng ating water. Lalagyan lang natin ito ng konting salt. Takpan lang natin siya hanggang sa kumulo yung ating water. Habang nagpapakulo tayo ng ating tubig, gagawin naman natin yung ating garlic. Lalagyan muna natin yung ating butter sa pan. Then, antayin lang natin siyang mag-melt. Pag nag-melt na yung ating butter, lalagay na natin dito yung ating garlic. Yan lang natin siya. Antayin na natin hanggang sa medyo mag-golden brown yung ating garlic. Pag medyo nag-golden brown na yung ating garlic, pwede na lang muna natin siyang i-set aside. Sinat aside muna natin yung ating butter at saka yung garlic. Ngayon, pag kumulo na yung ating water, lalagay na natin dito yung ating baby potatoes. Simmer lang natin to for 10 minutes. Takpan lang natin siya ulit. Simmer lang natin siya for 10 minutes. After natin siyang simmer for 10 minutes, drain lang natin yung ating water, then set aside lang muna natin siya. Susunod natin gagawin ay mag-iinit lang tayo ng ating kawali. Lalagay lang tayo dito ng konting olive oil. Ngayon lalagay lang, pag mainit na siya, lalagay lang natin ngayon dito yung ating patatas. Hayaan lang muna natin siya hanggang sa fry lang muna natin siya for 5 minutes. So fry lang natin siya ng ganyan for 5 minutes, then babalik na rin na naman natin siya for another 5 minutes. After natin ma-fry yung ating potato, set aside na natin to. Preheat lang natin ulit yung ating garlic, buttered garlic. Saka natin siya ihahalo din sa ating baby potato. Ito na ngayon yung ating baby potato. Lalagay na natin yan dito yung ating garlic butter. Maglalagay lang tayo ng basil leaves sa ibabaw. Ito na ngayon yung ating garlic buttered baby potato.